Flying kiss. Bye-bye. Kami ng kail. Piste kayo. Total na niya. Ayan ang view sa labas. That's the view. The view is beautiful, isn't it? I love you. What? Wow! The view is beautiful. Sorry. With me. Kita niyo dede mo ni. Kita niyo dede mo ni. Look my dedek. Wild sunflower. And my turtleneck. And my... Bangbangsi. Ning! Ada pinagilyan lalo, ada pinagilyan sa Siguro ang Google. Ayun guys, so andito na kami sa... Malayan tayo. Andito na kami malapit sa Baguio. So nag-stop by kami lang dito sa may pansitan. Yan sa may pansitan. Tapos while waiting, nilalakad-lakad namin tong si Mabi na nagmumuryot. Ano ko? Ay, di ka sa kasta na eh? Sabi ko. Ayan na. Baguio. Napatiwan at Bengue. Jay, ang kon kasi ang bag... On the way na kami sa strawberry farm. Strawberry? A few moments later. Saan dito na tayo sa strawberry farm? Yung malaking strawberry dyan. Tikman mo. Pampati. Dapat avocado. Kayat yun. Sir, ice cream. Ayaw ni Mami. Kalamiit. Strawberry. Strawberry ice cream. Ano? Sobrang daming tao. Yeah, strawberry farm. Hold my hand. Oh no. Let's go. Let's go. Doon yung strawberry pa. Nanti pa tayo ibigay dito. Pampatibay ng relasyon po. Pampatibay ng relasyon ko yan. Tapos raman ako natin yung pre-taste iti ko. Pre-taste iti pinipig. Oh, sige mo. Isa lang Nagrunot. Sarap kuya? Ha? lasang strawberry.
Mapam nga ako sa dati. Ada iti fresh strawberry na nag-drink. Ada ice cream na kami ko sa kuwan. What's up guys? It's me again, your Ilocano vlogger, Jamaema Yangat. So for today's video, andito tayo ngayon sa Baguio City. Ayan, so dito po kami sa may likod ng stage, naglilibot-libot, malapit sa Burnham Park. Pero bagong mga yan, sana nakapag-subscribe na kayo, nakapag-like, share, i-comment ang inyong mga challenge na gusto nyong i-challenge sa akin at kung ano pa man yan. Sana po panoorin nyo hanggang dulo dahil sobrang laking tulong po sa aking YouTube channel sa pagpapalago ng aking mga subscribers at pagbuo ng aking sariling pangalan. Sino baby mo? Ay, Shak. Sino garot yung mami ko? Shak. Mami, dede man ako na. Dede ang balon? Dede. Ang balon. Dede! I want dede. Hi guys! Hi guys! Flying kiss. My name is... Customer. Huh? What's your name? My name is Minja. Hi. Michelle. Baba ako na. Oy, aray ko. Babaakon ko na ako. Hindi na tayo. Galot iyo ma daw. Tayo sa Rose Garden. Mag-isa lang ako kasi sinamahan ko si Lola. Ayan, sinamahan ko si Inang mag-CR. Kasi ayan, gusto na niya magbawas. Ayan, ang Rose Garden. Nasira yung monopod ko. Ganda sa Napus-school tirupak tatta guys. Pasensya. Kasi may saktan. Ang mukha niya, diba? Pero balang araw talaga, amod ako. Amodon to na yun. I wonder. Nalpas ni Inang ko. Nagadaw yun, i-jaypay. Jaypay, ayan ni Nagadaw yun, nakadayon ako guys. Ayan, so bababa tayo dyan. Wait lang. Kasi naman di mabalin itugot ni Inang ko dito eh. Kasi plantita. Ayan, pabalik na tayo. Balik na tayo guys. Po. Hindi sana all po. Nakasubli ni Ina akong shock nga na panagwalay na batid. Plano ko itigkitil itib sabong ko. Kapatid. Diba yung sa ano yun? Sa Korean eh. Chongsan? Chongsan. Maglabas ng kami sa may bypass. Diba sa pinakapit? Ay, nahanap na kami.
What? Bro, what are you talking about, man? We ask questions dito sa aking golden seahorse. Magkano sa swan? Kaya sa kabila kong price. Ay, hindi kayo swan. Opo, seahorse kami. Eh, saan yung swan? Sa kabila po. Ilan na sa kayo sa swan? Tanong po na lang sa kanilang resto. Malalim ba yung hanggang lieg lang po? Giraffe. Paano nahulog ako? Okay lang ko ba sa iyo sa maling tao? Pero meron nang nahulog dito sa lake. Marami na po ng mga gadgets na sa iPhone fully paid. iPhone fully paid. Tumataob ba yan? Hindi po, wag lang isadya. Pero may tumuob na ba dito sa lake? Wala po today. Wala pa po today. Paano kung tumuob kami? May tanda na, may sasagip sa inyo as a friend. May isda ba dyan? Meron po crocodile din. So, pwede rin mag-fishing dito basta may permit po galing sa city. Pwede bang lumangay dyan basta naka-two-piece po? Dapat ba yung sasagal? Mabait mo, magaling po. Insert various instructions. Saan po yung papuntang palengke? Insert additional instructions. Malapit mo dito yung aming tourist spot. Malayo po kailangan niyo po taxi. Magbukon. Blue yun late kahapon. Sayang. You just wala ba lang lagi kasi kapag hindi may reply pa siya. Later fish release para hindi pa talaga kami swan, promise. Seahorse na galing. Golden seahorse ba? Amom di may sasasahak no casting na public places. Ay di umay ag parang nga puro bitas. Vlogger gayam. Vlogger gayam. Tapos ikam iti kwa sangaribo. Tapos ay subliana na ti 1 million. Pero yun ka ni Inang kapiso. Ako nagsubli. Nakapila kami iti pang golden seahorse. Golden tatay. Golden tatay? Tatay, the seahorse na ini. Ay, yung wallet na, diba? So, mahaba yung pila. So, waiting area na kami sa baba. Ayan, SM. Kita na yung aming token. Guys. Ayan guys, yun po yung habang nagkakaantay po tayo na tapos andun yung SM natin. Parang bawal huminga ah. Saan sa kagdan niya ni Ferris wheel? Sa iyo. Pwede mo dito nito. Sa halagang oh, di ba? Kuya, mag-hi ka daw. Yo po. Vlog-vlogan. Vlog-vlogan. Uy! Success. Kabayan! Kabayan! Naka-Philippines! Ay, ganda yun! Mag-keep talaga ito ah. Violet nga kasali tayo. Pagod na ako, be. Be, hindi ba pwede magpahinga, be? Be, patulong. Stress na ako, be. A few moments later. Ni DM niya. Ito
doon, tapos sa usa-uda, tapos naka-uniform pa yung pang seaman. Oh, I see. Garden. Kamala sa sundo. Sa imam bawal ang kitkil. Bentang-benta ang rose garden sa Mangkok. Maliban sa wala, sobrang high exposure naman eh. Sabi ka na ni Inang. Magkano po? Bit ko lang. Magkano po? 50. Ka naman di taste review. Yung lasa niya lasang strawberry guys. Natural, strawberry. Yun guys, ang GMA. Pina dito sa Burnham. Ayan. So nagpailan naman na sila. Kita niya naman guys. Sobrang ganda pag ganitong mga oras mo, di ba? Madilim na pero syempre madami pang tao. Guys, update. Ni Inang. Oh, nagpinta si Ginny Rose Garden. Okay, patayin ko na. Guys, so nakita na namin si Inang. Di kami nga agkit-kita, di kami magmag na. Tapos si Inang dito siya naglalakad. Ang karlugong niya. Nakita siya karlugong na guys. Tapos naka-black na jacket. Kaya ayun, tinakbo ko na. Mula dito hanggang doon. Tinakbo ko. Tapos sabi ko, dyan ka na lang. Takalat ng tao may kamera taditan ko na. Imbag ta nagtadom ti mata.